Matapos ang mag-aapat na bulan na pagklase sa Public Safety Senior Leadership Course or PSSLC, kasudma matrayon pong ipigkondisir sa sarong hotel sa syudad nin Legazpi ang graduation ceremony kan sanggatos na kapulisan kan batch 2023-01. Class Alpha and Bravo na nagtake na sambit na kurso sa Regional Training Center Bicol sa Campo General Simeon Ola. Saro sa graduates as sinagtap sa Class Bravo iyo si Police Staff Master Sergeant Ray Seriola kan Malinaw Albay. Sabi niya, ugma na siya na makagraduar sana sa PSSLC. Dai niya sa nahunaon na siya pa ang manginginon. Unang-una po, ang ating pong Panginoon. Pangalawa po, yung aking pamilya po, ma'am. Sila po ang naging inspiration ko habang nag-take ito ma'am ng SLC schooling po, ma'am. Kasi ma'am yung attention ko ng mag-conduct ng schooling na to. Kasi iniisip ko rin yung schooling, yung academics, saka yung pamilya ko na naiwan doon sa amin sa bahay. Ugmaman si Police Staff Master Sergeant Josan Amaranto kan Pandandaraga Albay na mangenot sa Class Alpha. Unang-una, masaya. Sino ba naman ang hindi masaya pag may achievement ka and of course nag-top 1 pa. No? So sabi ko nga, pinagplanuhan ko rin naman ito and kumbaga i-prepare ko yung sarili ko. So hindi na ako masyadong nabigla. Ano? Pero syempre, meron talaga yung competitions and preparations. So masaya and sana hindi lang to kumbaga ma-inspire yung ibang mga kapwa ko police na mag-undergo ng schooling. Laom naman ni Police Executive Master Sergeant Ryan Lenaresas, ang Training Executive Senior Police Officer kan RTC Bicol, na lugod magamit sa matanos kan sa iyang mga estudyante ang mga nanodan sa PSSLC. Na hindi sila pwedeng ma-promote without this mandatory courses, na mandatory course na tinatawag. Ito yung tinatawag na mandatory at the same time leadership courses. Ito yung nakadesign ito para ma-equip natin yung ating mga senior non-commissioned officer na ating mga nasa unit. Ito yung mga regular police natin na nag-undergo dito sa Police Regional Training Center 5. Naimbitaran man bilang West PD Honor si Police Colonel Vicente Wanasen Jr. ang pamayokan Regional Investigation Development Management Division kan Police Regional Office Bicol. Sa iyang mensahe, hinagad kan opisyal sa mga naggraduar na lugod padagos ang mga ining manirbihan indayupot sa publiko. Sa mga police officers na graduate, this is the best opportunity for them to level up kasi sa itong magandang opportunity para sila ay matuto kasi sila senior na sila. So they will be given the chance na makapagsilbi at magiging mga leader ng mga most junior sa kanila, especially doon sa kanilang mga stations. So sa pamamagitan ng itong schooling or training, so they will be molded as future leaders. Pinasalamatan man kan pamayo ang ipigtaong importansya kan Class Alpha asin Bravo sa pagklase sa PSSLC. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.